Sila mama. Oo, sadi sa toothbrush. Tutuwan. Naula ang amin. Nasa yung kill ko natin. Madali ni ganun. Ay mga paring Jason, at yun, bagong ligo tayo. Nagpahinga muna, nag-edit. At papunta kami dun sa, sa kapatid ni Papa. At sila Ami, dun kila Papa, dun sa bahay nila. Ako naman, dun ako sa kapatid ni Papa magluluto. Yan. Ako mandilas. Tara na, sombrero ko. Ito na lang. Ito na lang. Let's go. Somnida. Yaw. Ayun na, at simulan na natin magluto. Simulan na natin magluto. Ayun, kamarinit na kanila. Higado. Minodo yung kaldereta, nandun na. Amoy, pinsan ko. Yung mga pangsangkap. Ulit yung kawali. Ito, humba. Bilib na extra na. Humba. Humba ka mo. May bilib extra. Ayun! Extra na kasi anong vlog. Eh, sabon na. Yung artista. Tagod tayo. Yan ko kayo din. Ito ano, kadilyo. Kadilyo. Arigan. Sumangat ko at mga lubot sa gilid. Mga ko lubot sa gilid. Sabi. Sige. Ay, lahat. Sada ito. Sige mo na. Alderita. Para ugas. Udah, buksan na ba? Igado. Igado. Yan, napon sa mag-video. Kaya baka mo sa vlog. Ay, pero wala ko magpagkawon. Pagkawon. Tara. Makabay din na ganito. Makabay din na ganito ka. Galing mo tabali yan? Ha? Galing mo tabali yan? Humba, may Sprite, pineapple. Sakob na ka din. Kaka. Kapasukan. Sa kumpan, namutaw. Garam kita na. Ito sa muto. Baka di naman ka kaon. Di naman ka kaon od mata. Parang na. Tanang ganito ano. Mas dito pa. Igado. Niyodo. Puro kaon sana. Cerita. Kadi kan. Para sudah nak mengkarakan perkara nak mengkarakan itu. Lalu yang ada tanah itu. Jelas iba dong, sa tuloy ng buwan. Paglang daw pa ito na. Hindi pa nga nga nakukuha ito. Nah, igado. Alderita. Yan, minudo na. Kasi ko ito nga. Saan kayo ito ka? Bangsa.
Malapit makadagat. Skora, bakungon, baka bakungon na to. Bakungon. Kasi open. Kumba. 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 Mengiring ko mong gadyo. Kabaliktad pala ang pinsan ako man ako mo sir. Ako man baong marukot. Iyong ko sir. Sige. Oh. Menudo, higado, caldereta. Oh. Ipus. Ibus. Isang sako. Tapos na. Ha? Ay, mintan. Pirmi kong agkukiton. Ay mga kaparing Jason, bali tapos na tayo magluto doon at uwi muna at doon naman ako tutulong kila Papa. Yung time check natin ay 5:21 ng umaga. Yan. At may pasalubong kay Mrs. na suman. Ito suman saka biko. Uwi muna ako. Yung dinala ko yung van kasi kanina maulan. Yan ako nagluto sa kapatid ni Papa. Menudo, caldereta tsaka igado. Nagluluto na rin yun si Papa doon. Kasi na umaga na. Ayan, traditional dito sa amin kapag ganito na fiesta. May yan, may parade. Panggising ng mga tao para maglalakad. Para alam nila na umaga na. Nagtatarutot. Yan ang palatandaan ng mga tao na pwede na magluto yung iba. Ako kanina pang alas 2 madaling araw nagluto na kaagad ako para matapos kaagad yun. Hindi naman mapapanis yun kasi yung karne basta mapalabas mo yung pinakang mantika ng karne, goods yun, hindi yan mapapanis. Happy Fiesta dito sa amin, Barangay Neighborhood. Ayun, at dito na ako sa bahay. Mga tulog pa sila. Tulog pa. Mamaya pa siguro magluluto. Ano na? 5:40. Mga tulog pa sila. Maya maya at maghiga muna ako para mamaya pag magluluto ako dito sa bahay. Puyat na. Ay, good morning everyone. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Bebe, Happy Fiesta! Fiesta. Happy Fiesta! Happy Fiesta, may naman kaon. Ay, happy Fiesta. Happy Fiesta everyone! Happy ang Fiesta. Good. Hindi. Ako na Deje. Ako na tatang sigal mo. Si Bonjing. Happy Fiesta, Bonjing. Happy Fiesta. Ano ba? Punong man dyan. Inimbita na pa po namin na taga-neighborhood. Happy Fiesta everyone!
Uy, sayang. Nasipa pa. Ge. Huwag ma-useless guys. Tutuwan. Nawala ang amin. Nasingkil ko na. Madali ni ganun. Ang ganda na pamaro. Ang pagano naman. Pakasalan. Hindi. Sobrang easy. Ay, tataan. Hindi pa. Makukuhay ako. Kamusta? Terus na kanini. Ang pala ka? Muna. Ay, pinapadali-dali ko nga ng pakangang kabagan kami dun sa kamamod ko. Ang nangyari ko rin. Saan kay Jason? Kay Jason. Happy Fiesta. Fiesta, uban ay ka brown out. Mag-brown out eh. Ready na ba lahat? Nakapag-charge na ba ang lahat? Yes. Para sa brown out. Kasi ano eh, anong oras ba magpa-brown out? 8. Anong oras na ba? Oh, 8:01 na. Magpa-brown out na nga. Mag-countdown na kayo kasi 8 na. Habang busy po ang lahat. Si paring Jason ay tulog. Hindi na sila makalabos. Kanina lang siya dumating. Hindi ko alam kung anong oras. 7 siguro. 7 ng umaga. Or 6. 8 ko na. Mag-brown out na nga. 5. 4. Mag-countdown na ng brown out. Alas 8 na. Countdown. Sorry nga. Joking. 9. Kakain na, kakain. Good morning, kain muna tayo. Ay, ano? 8:30. 8:30? Oh, may 30 minutes pa. Count tayo. Dari na makakaon. Oh. Brown out na. 8:30. Ano oras na ba? Pa lang. 8:17. Reklamo na, magreklamo na to. May utang silang 14 minutes pa. May tulog. Happy Fiesta, brown out na. Walang kuryente. Pangalawang fiesta ng walang kuryente Oh, dito. pangalawa. No? Oh, pangalawa Ang na. daya-daya, 8:30 dapat. Ano di ba sa nireklamo? Kung kailan Sayang. 8:30, wala nang wifi. Yun lang. Ugap na mag-count. Ay, isa din naman sa challenge talaga na talagang no cellphone. Ayan, no cellphone. Just talking. Itago ko cellphone. Sali naman Dami pala niya. Wala doon na, nagpa-load ako. No, wait. Lumos na ang gawang. Muna, Hindi siya. Kasi nagkakaano. sabi na tanga. Yo! Naka-vlog pala. Lahat dito naman tayo sa ano? Live ko. Nila mama. Gabi doon ako sa ano? Check ni Papa. Ano ba ikaw talaga? Kasi nga. May nagbuwasan. Just cake.
Yo! Yan, nagluluto na ng ano. Ng... Monica Day. Dinuguan. Shout out. Happy Fiesta, Barangay Neighborhood, Batu, Camarines Store. Si Ami naggagayat ng ano, pansahog ng gulay na laing. Ayun na, dinuguan no. At may ano tayo, bisita. Ano? Medyo matabang pa. Matabang pa? Matabang pa raw. Dinuguan. Ayan pala ang suka. Oo. Asin pa? Ha? Asin. Kung mababa ang lasa. Matabag talaga. So, dalawa ng laing. Medyo matabang. Luto na yung dinuguan, no? Lapot, no? Masarap nito sa pansit. At may bisita tayo galing Paranaque tsaka ano, Masuli. Masuli. Unang bisita. Oo. Oh, pwede na itong hangin. Hanguin na. Mano? Hanguin mo na. Kat nga sunod. Yung ulay sunod. Oh, baba mo na tapos. Ay, ito. May sa loob. Yo. Hanguin na to. Tapos sana kami gano'n, so tipay chilo ka. Okay. Sa kanto. Minsan pa ako na maganda. Ano na ito? Oo, sadi sa toothbrush nila. 1-4. Mugin ako kasi. Plywood lang. 1-4? Nag-okay naman. Oo, 1-4 na rin plywood. Sabi sa labo, inulas. Paano yan? Saan? Ibubutang mo. Plywood. Sa loob. Hindi kasi ganun yun. Tapos sarili ko sa wali. Natupad na sa kabahan, di pa. Bukan hindi ganun yun. Magbat. Turag din naman. Ingay mga katuro ka nagkape. Nagkakape bayangin mga katuro. Hindi tayo makatulong dalawa. Huwag nagkape. Ganun kakape kaya. Gagape bayangin ako mga katuro sa akin. Guys, ani boy sa Ayan, at nakaluto na ng dinuguan. At sunod naman yung ano, laing. Si Chef Boy Logro. Yung sahog ng laing ito, tabak. Chef Boy Logro. San pala na? Alright. Maiga doon na dyan. At itong bisita natin ay nayan. Ay, gamos. Dali-dali man tabi, tanigloto, pamansiton. Ito na yung gulay. Daming sahog. Yung lain yung sahog eh. Abo. Ang mukha kong kulog boy.
Yum, yum, yum. Yum, yum, yum. Yan na yung gata. Wow, tunay na gata, pure. Ano mi? Ayan mga paring Jason, good morning, good morning, good morning. Araw ng linggo. At yun na, tapos na nga yung yung fiesta dito sa barangay namin. Kung saan ako lumaki, kung saan ako pinanganak. At dito sa lugar namin, bahay nila mama. Dito pa rin kami. Bali, dudugtong ko na lang to sa vlog ko nung kahapon na pagluto. Pasensya na sa at di kami nakapag-invite kasi di ko naman alam kung yun nga, di ko alam na kung ilan kilo yung niluto nila, binili na karne nila nini. Siyempre, buti kung ako yung naghanda. Yun. At ayun, maya-maya, sasakay na kami papuntang Maynila ni Ami. Pinapapunta kami dun sa bahay ng kapatid ni Papa, dun sa pinaglutuan ko. Doon daw kami kumain bago kami umalis papuntang Maynila. Yan, hinahintay ko sa Ami. Maulan dito ngayon. Araw ng linggo. Maulan. Doon daw muna kami kumain. Kasi may natira pa siguro. Dito ubos kahapon. Yung pero okay naman at kahit mga 18 kilos lang yung binili nilang karne, nakipaglaban naman yung handa. At siyempre, salamat sa mga pumunta dito sa bahay nila. At si Mrs. yung nag-asikaso kasi si Mama nagbantay doon sa paninda. Kasi bihira lang yung ganitong okasyon. Siyempre, kailangan din natin magnegosyo. Yan. Mi! Ang siya, Ami. Ito sila. Ma! Oh. Good morning. Bilis na yan. Yung sasama doon. Tara na. Yan. At yun, hanggang dito na lang ang vlog na to. At siyempre, maraming salamat sa lahat. At pag-support po ng mga vlog ko na upload na papunta kaming Maynila sa check-up ni Mrs. Tulad po ng pag-supportan nyo sa akin kapag nasa babae project ako. Muli, maraming salamat sa lahat. Sa mga viewers, sa mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, God bless to all. Bye-bye. Love you all.